What's up, G? Back at it again with the travel vlogs. Clintonatics, let's go! Alright, What's up, G? Blizzard Beach Alright. of Disney. Hey. Sabi ko lang nagkakaroon. It's G? Woo. Yeah. Yeah. Boy ka pa, bro? Yun na kaya eh. Alright, bro. God. Woo. Woo. Yeah. Woo. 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 Oh my gosh. Woo. No way. Ooh. Ooh. So that was pretty good. We weren't Smooth. actually in Tagalog. Bawal talaga ang mag-video doon, pero I was able to do it, bro. The wave is crazy. Oh. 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 Woo. Woohoo. Woohoo. Oh. Power baby! Dito na ako sa Wawawin! Welcome to Prison Falls! Solid! Welcome to Clinton Falls, baby! Yeah!
if this is the last day of our lives, what are we gonna say? So I'm gonna say, I love you, Keisha. Yeah. I want you to know that I want to have children with you. Ako'y kinikilig. I also want to say that I want to grow old with you. I also want to say I want to live in a nice house with you and have a nice hot tub where we can drink apple cider, non-alcoholic, with bubbles and Bath and Body Works ingredients. I'll cook for you. I'd like to say I love my family, my mom, my sisters, my grandma, and thank you, Apostle and Bishop, and all the bishops, Bishop Ossie, and everyone else. You know yourself. My friends, Master. I'm gonna miss your mole in heaven. I love you. That's it. Okay. Yun na. Oh, ikaw naman. Hey. Hindi, ako na makukuha. Ikaw na, mauna ka na. Ako na huli. Wala pa akong naiisip eh. Sige na. Ako naman isip mo. Kahit Ganda yung ano. wala na isip. Pag ito na yung huling araw ng buhay ko, chillings na. Wala na tayong magagawa ron eh. Huli na eh. Gusto ko lang sabihin na salamat guys sa kasi kung ito na yung huling araw ko, kayong dalawa yung kasama ko. Oh. Tsaka kakain tayo, kakainin ko na lahat ng mga gusto kong kainin. Siyempre, tapos babatiin ko yung mga basta gusto ko lang sabihin, lalo sa asawa ko, tsaka sa magiging anak ko, na di man tayo nagkita. Di man tayo nagkita. Gusto ko pag nakita mo to, gusto kong malaman mo na nilalamig na ako. Bakit ito lahat ang huling araw namin? Palira ka ng comment eh. Ako, I just wanna say this is the last day on earth. You know, I'm thankful I spent it here in a Blizzard Beach with these two guys, and you know, that's nice, you know, nice day to end, you know, if ever, God forbid, that, you know. But you know, it's fun, and for my future, come on. Yo! I haven't met you yet. I'm gonna meet you. Yo! That's a prophecy. Oo, continue ko pa. Continue. Gusto ko pang sabihin sa'yo anak na lagi mong tandaan na mahal kita. Tsaka proud na proud ako sa'yo at ikaw ang pinakamagandang nangyari sa amin ng mama mo. And sa pamilya ko, lalong-lalo sa mama ko, I love you ma. Salamat sa lahat. Sa dalawang tito ko, Tito Joe and Tito Jun, thank you so much dahil pinalaki niyo ako ng maayos. And mahal na mahal ko kayo, hindi ko man nasasabi sa inyo ito araw-araw. And lahat ng ito, lahat ng kung nasan man ako ngayon, lahat ito dahil sa inyo, bunga ng paghihirap nyo at lahat ng sakripisyo nyo sa akin. Sa mga barkada ko dyan, shout out sa inyo. And sa mga nakasama ko dito sa Disney nakatrabaho, sa mga boss namin. Ano masasabi ko? Last day na ng buhay ko pero napakasaya. And thank you sa lahat. Yun lang. Peace. Power. Of course, papasalamat ako sa pamilya ko. Mahal na mahal ko kayo. My mom, my dad. Of course, our ministry friends, Brother Charles and the OG boys. Yeah! And the Garage boys. Yo! Tsaka pasensya na lang mga girls sa Hoy! mga nasaktan ko. Oh! Pasensya na kayo. Pogi! Hindi talaga
pero hindi tinadhana. Ngunit hindi tinadhana. Maraming salamat sa inyong lahat. God is good. See you all in heaven.